camera ko ni puro na maluto. Sagiri, sagiri, sako mo. Sagiri, sagiri, sako mo. Pakul-kul mo na lang si... May nakalagay. Skip ako tapos ako. Laking pakinabang nitong beach cart. Kaya daw, Nits. Donation daw kasi o yan. Oh, nip mag-donate talaga si Don Miranda. Don Roy Miranda. Grabe ang donation. 1K. Finance ka, ano pa? Hi. Babalik kita sa mga... Video. Shoo, shoo. Wawik. Ala, Alam ko naglilino. Patagilid pati. What are you eating? Oh, papa, di na ako maluto ha. What about me? Paano mananggas? Dahil, para sabay na. Okay, sige. Dahil ka natin na mag-cook. Dahil ka magsabi. Ito magsabi. Uy, sus. Ano mga... Oh, yung palang tubig. Dadalagan ka mga aki. Magkakakampi. Bawal lang. Beep, beep. Pili lang. Makok o makampi? Oo. Makampi. Ah, nagkukuy na. Ay, pulis! Dapat kasi kayo nagpapagawa. Yan, isang klaseng lutuan. Tapos yun, Ihawan. ihawan. Kala na rin diretso.
Pure Foods. Oh, Baka Pure naman. Food, baka naman. Baka naman ma-sponsoran mo kami. Bacon. Very good. Dito na camera ko ni puro na maluto. Ang duyan na may kulambo. Na nag-camping ka doon, hindi ka na mag... Welcome to my guys. Cottage Magbayad to. muna bago ka. Okay. Hanggang sa dulo ng walang hanggan. Sa dulo na. Ah! Ano pa ito? Dito na guys. Umasay na ito. Ah, iba pa duman. Iba yun. Oh, Kaya may putik kasi may... grabe ka man. Pinaparikusan mi hali sa imo. Yan! Yan! Tara na guys! Tingnan natin. Mountain climbing! Ayun, mas dako ko yan Indian Falls. Kung saan-saan ka pala di mapapadpad. Oh. Di ano? Ayan, ligpit-ligpit na. Kasi walang overnight dito, bawal man. Ayan. Maganda ang lugar. Dapat lang talaga ma-implement yung basura mo, bit-bit mo. Ayan, nailigpit na lahat. Andyan na lahat.